Learn to enjoy every minute of life. Be happy now. Don't wait for something outside of yourself to make you happy in the future. Today might be the time to make a change. Make your life matter. Make sure it is full of life. Oscar Wilde once said, "To live is the rarest thing in the world. Most people exist, that is all." And he was right. If you see someone without a smile, give them one of yours. Happiness is enjoying the little things in life. So what's up sa inyo guys? Sorry today. Wait lang. Madilim. So time check tayo guys, no? Time check. So ang time natin ngayon. Real nga. 12 AM. Alam nyo kung saan tayo pupunta guys. Punta tayo sa punta tayo magbakasyon. So today, yun nga. Nandito tayo ngayon para antayin natin yung sasakyan which is bus guys. Bus yung sasakyan natin. So inagaan na namin ngayon ang pupuntahan dahil maagang makapunta sa dagat din para mag-swimming. So yan na guys, no? Kasama natin mga kakabayan natin nandiyan, no? Ayan guys, nandiyan po sila. Update ko kayo mamaya pag sasakay na tayo guys, no? So let's do it. Pan kami makiponsyon Lido di Milano. So super rami natin. And guys, ngayon na nga, dami na namin pa doon. So ito yung first bus. Ito yung unang bus. Then ito yung second bus. So dalawang bus po gagamitin natin. Then so time check tayo guys. Time check, it's 12:32 Sunday, July 25. So yun guys. Hail Mary, full of grace. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Ciao a tutti, mi chiamo Roberto, sono il vostro compagno di viaggio. Grazie Zandi per averci aiutato di viaggiare con noi. Grazie, cos'è la prima volta, vero Zandi? Sleep na guys, dai, para speriamo che sia lumaki bukas. non l'ultima. Vabbè. Let's sleep. No, grazie. Alright guys. 2 hours later. Puro pagkain nakikita ko guys. Gusto ko kumain pero baka masuka ako sa bus. Ang pagkain guys, So mahigit isang oras na lang tayo sa destination natin which is Caracara. Laki ng pang-guys, kasi laki ng kamay ba? Lollipop. Kasya ba yung sabaw guys? Time check tayo guys. Time check 2:55. Good morning sa inyo guys. Okay, so bili na tayo ng pagkain natin. Bili na tayo pagkain guys. Labas na tayo. That's it guys. That's it. Crostini, Nutella flavor. Malapit na kami pero ang dilim-dilim pa rin, walang katao-tao. Ang aga-aga na. Kunti ng tulog namin guys. I thought guys 3 to 4 hours lang pero time check guys 5:47 in the morning. So epic feel, no?
Napabalik tayo. Uwi na. Bawal daw ata ang maglangoy. May pating ata. Kaya bawal maglangoy guys. Nobody likes me. Ayan. So dito guys tayo ngayon. So unang pinuntahan natin guys, bawal daw dun. I don't know why, but nakatingin na kami ng spot. Like, very good spot. This spot guys. May bato malalaki dun. Then puno ng Pilipina dito. Refresh with peace of mind. Deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso demais desabafar. Eu já falei que tenho algo a dizer e disse que falador passa mal e você me disse que cada um vai colher o que plantou, porque raiz sem alma, como o Flip falou, é triste. A minha busca é na batida perfeita. Sei que nem tudo tá. Oh, saw-sawit! Kanya din ang saw-sawit. Eh, tayo mo nun say. Shot yo! Imagine, merong umihin in that part, then you are just chill lang. You're doing backstroke, breaststroke, floating, and whatsoever. Siyempre, ikaw naman na walang alam. Nakainom ka na, yung medyo mainit-init pa. 6.5 hours later. Ang ganda ng bundok dito guys. Tingnan nyo naman. Wow. Damn. Ganda ng view nila dito guys. Tara man ang Diyos mo yung bakit sakto pa ko. Ora ko lang ko na mga may. Sakto pa ko, ora ko lang kalandaan no. Agi yo sa misuwa eh. Apay nga po ka lang. Isubli-subli limang kamno pa. Ang programang ito ay rated SPG. Ipados ko amin eh. Awa na sumikin ram ni sa. Oo, di ka pala pitikan ka ulo na. So, reception niya guys. Si Boy again. Jason now. Tapos na tayo maligo sa dagat. So, anda na kaming umuwi. Appreciate ko yung dagat. Yung effort ng mga staff. You know. Tapos, yan guys. Parang ang saya-saya na pumunta ang dagat kahit minsan kasama tong mga to makukulit guys, so appreciate ko sila. Ang ganda na guys, pag nakakasalimuha mo yung mga hindi mo pa kakilala, parang guys, parang napapapalapit ka na rin sa kanila, lahat ganito, marami kang makikilala ng ganito, ganyan. Ayun guys, tas may ambulansya, ganun pa yung tunog ng ambulansya nila dito. Baka may nalmos na sida. Baka danalmas nga sida guys. nga guys, no? So, sobrang appreciated guys. Ang ganda ng view, ang ganda ng dagat, ang ganda ng mga naliligo. You stupid. I mean, yung mga ganda ng mga tanawin nila guys. Yes, may nakita pa kaming malaking yate doon. And yeah, yun lang guys. At pagod na pagod. Ang itim na namin. Parang ang saya-saya makibanding sa kanila guys. Kahit hindi mo sila kakilala. Pero, you know guys, kamo sila, ganito ganyan, nabibigayan, ganito ganyan. So anyway guys, that is it. I hope you like it guys. If you like this video, press that some like and share it guys. And see you in next vlog. Peace out.